ka-ANNEsss! Welcome back to my YouTube channel kung saan Ang saya! At ang ganda! Lang! Yay! Mga ka-ANNEsss! Meron na naman akong mga special na kasama sila! Feeling... Sige lang. Kasi dalawa na yung pangalan niya. Diba? Hindi na siya Feeling Kathryn Bernardo! and Feeling Dimple! And we're here at Maxine by the Sea. At anong gagawin natin dito? Siyempre, kakain! Ano pa nga ba? Try natin ang kanilang food at saka syempre ang ganda ng place. Kaya naman, samahan nyo kami sa aming adventure here sa Maxine by the Sea. So, ayan mga ka-ANNEsss, ang view ng 100 Islands. So, kitang-kita mo yan if you dine here at the Maxine by the Sea. So, tanaw natin ng 100 Islands. So, preferably, pumunta kayo dito ng around 5:30, ganyan, para hindi na masyadong mainit. That is also the perfect time for you na siguro pumunta after ng island hopping ninyo. Pag umaga kayo pumunta, para at least, di ba, chill pa rin, vibe pa rin ng 100 Islands pag kumakain kayo. So, there, I think bawal pumunta doon ng mga ganong oras na kasi gabi na. So, ito naman yung other area ng pwedeng kainan. So, pwede kayong mag-dine dyan. And this is our place there. Ayan, si Feeling Kathryn and Feeling Dimples. This is the night view mga ka-ANNEsss. May pailaw sa part kung saan kayo pwedeng mag-register papunta sa 100 Islands. But again, bawal pumunta dyan ng gabi na. So, punta kayo dyan ng mga morning para masulit ninyo ang travel papunta doon sa different islands. Kasi syempre, it takes an hour pa ata bago kayo pumunta doon sa mga islands. Ang ganda ng mga pailaw, in fairness. Ito yung sa taas ng Maxine by the Sea. So, close siya ngayon kasi siguro konti yung kumakain. So, isa lang yung area na inopen nila para hindi masyadong madami silang i-disinfect. Alam nyo na, di ba? Pandemic. So, yan yung view pa rin. I think mas maganda ang view doon sa taas. So, ka-ANNEsss, ito yung mga in-order namin. Kare-kare, pansit, dahil favorite yung Feeling Carla, there. And, ang dami naming rice, mga ka-ANNEsss, hindi kami gutom. Sinigang, o diba, sinigang, tas kare-kare, anong match yun, mga ka-ANNEsss? And, ito yung kanilang starter platter, there. Yan, kainan na anak ko, napaso ata si Feeling Dimples. At uhaw na uhaw si Feeling Feeling Kathryn. Ayan, sarap naman si Feeling Carla, of course. Oo, masarap kasamang kumain si Feeling Carla kasi magaganahan ka talaga. Pag tinitignan mo siyang kumain, ganyan. Sample. Oh, di ba? Oh, sabi sa inyo Alright, mga ka-ANNEsss, tanungin na natin si Feeling Dimple at saka si Feeling Kathryn sa kanilang experience dito sa Maxine by the Sea. Oh, kamusta? Feeling, sino mauna? Sino mauna? Sino? Ikaw muna dahil ikaw ang bago sa aking channel. Kamusta? Sure. Okay naman ang food. I like the kare-kare and the sinigang. Partner, di ba? Kare-kare from sinigang. Pero both masarap. Yes. What about the place? The place is so nice, relaxing, nakaka-unwind from the stress sa bahay. So, ayan, relax ang aking day. Ikaw, Feeling Kathryn, kamusta? Hi! Food is good. Since this mga napuntahan natin, so far, okay naman. So far, so good. Tapos, okay din naman yung okay na din, diba? Pati yung services, okay na. Si Kuyang Pogi, at maganda, mababait, yung mga tao dito. The place is good. No, eto nga, since galing tayo ng medyo malayo-layo din travel natin for this restaurant,
Trademarks mo talaga yung restaurant. Of course. Okay. Sulit din, no? Masarap lahat actually. Sinabi ni Feeling Dimple, masarap. Mayroon din sila actually specialty. It's just, hindi umabot kasi dito sa dulo. May kasama kasi tayo nag-birthday. What's your favorite? My favorite is their seafood pancit. Pancit is good. Since gusto ko kasi ng shrimp. Yummy. Yummy! Lalaki. Okay. At saka ito. What do you call it, Skin? Appetizer platter. Yeah. Starter. Platter. Flat. What? Masarap na masarap. Tapos maganda din yung twist na may banana. At saka may kamote. So, yes. Okay na okay. At saka alam mo, very cool dito kasi meron silang pa. Compliments for Manne. Diba? Peanuts is good. Peanuts! Tsaka okay to Pulutan, kapag libre. medyo mataas ang blood pressure. Wala kasi asin. Hindi sila mahilig, no? Pero sa pagkain, mahilig sila. Alright, your overall rating. 10 being the highest. I can rate this as siguro worth the travel naman, so I can rate it as 8. 8. What's missing? Bakit kulang? Kasi hindi natin na-try ang dessert. At ang complimentary latte, wala eh. That's true. Okay. That's true. Your rating, Miss Kathryn. I'll go with Hazel. No, 8 is fine. 8 is fine. Ka-rate lang siya ng ni Bali-Bali? No, bali-bali 7. Okay. So, mas mataas siya. Of course, because itong mga food dito, oh my God, I'm sorry ha, I forgot to mention that their service is really good, very generous. Like, tinan mo naman, compare mo dun sa last night. Oh my God, that's so frustrating. But tonight's food is very good. Tsaka yung ambience, no? The Ang ambiance, ganda. feeling ko, pag alis namin dito, naantok na kami. No need for aircon. Alright. Final words. Final words? Feeling Carla. Real version. Ano ba? Overall rating na lang. 7. Grabe. 7? Bakit 7? Taas ng standard. Ako nga 10 eh. Char. Sa ano ba? Hindi mo na tayo. Kasi taas ang standard niya. Ako lang ha, medyo kailangan mo i-partner sa kanin. Sinigang at ito. Kasi medyo mahal-hal. Manchala. Tapos, Medyo lang. ito, hindi ko kinain dito. Kasi hindi ako kumakain ng lamang dagat. Ang arte po ni Feeling Carla, mga ka-ANNEsss. Alright. Wala na? Wala na. Thank you. That's it, mga ka-ANNEsss. Thank you so much for watching. Kung bago ka sa channel na to, don't forget to hit that subscribe button and notification bell para naman notified ka if meron tayong bagong video. And yeah, don't forget to like and share. Bye, mga ka-ANNEsss. Thank you.